Mapagpalang araw po sa inyo lahat. May pakikiusap lamang po ko sa inyo na sana po maintindihan po niyo aking kapaliwanag, sasabihin. Sana po huwag niyo na po pag halimbawa ayaw niyo pong gusto yung video ko, kung ayaw niyo pong gusto, i-skip niyo lang po. Yung may mahabag na damdamin po ang gusto lang po sana paki-like niyo na lang po, paki-share at paki-subscribe po. Sana po yung mga nakitiwala lang po sa akin sa aking YouTube channel na ang binabagi ko po dito ay hindi po gawa-gawa lamang po. Ito ay pinagkakaroon ko po sa inyo para matulungan ko po kayo, matulungan po niyo ako. Kaya ko po ginawa itong channel ko para makatulong po sa inyo at matulungan rin po niya ako sa YouTube channel na aking binabagi at alam na po yun kung anong ibig kong sabihin. At sana po pakiusap ko lang po sa mga taong hindi marunong po tumingin sa kanilang pinanggalingan na hindi na nga sila marunong mag-like and mag-subscribe. Piloso pa sila na mayroon pong 3 tao na yung isa nagbablog. Hindi ko na gustong banggitin po yung pangalan niya. Nagbablog pero hindi niya inisip yung nasasagi po niya sa naagit po niya. Piloso po ba siya? Kung di kayo po sana po at saka yung isa po piloso po rin. Nung nagpakita po ako ng mutya ko po, sabi niya nag-comment po na masuwin mo na lang po, mas gusto pang masuwin mo yung mutya mo, sabi niya sa akin. Hindi po ganoon, kung ayaw niyo po skip niyo po, huwag kayo magsabi ng gano'n na mamasuwin ko. Ang kalaban niyo na lang po diyan pag nagsalita ka doon, ang kalikasan saka Diyos amang makapangyarihan sa lahat ang kalaban niyo diyan sa mga ganyang mga bagay-bagay. Ang mga binabagi ko po dito ay mga katotohanan po. Hindi pa ako magpapakita sa inyo sa video kung hindi ako nagtuturo ng mula sa puso ko na pagtulong ko sa inyo mga orasyon. Kaya sana po pakaintindihan nyo lang po. Kung may nasasagi po ako dyan na pasensya po kayo. Sana po kung humingi po ako ng pasensya po sa inyo at humingi rin po ako ng tulong po sa inyo na mag-like, share, and mag-con na po kayo. Subscribe po. Ayan po. Marami na akong binihaging video. Ang magla-like po 2 lang, 3, 4. Pinakamalaki na yung 14 na tao na nagla-like. Sana po kung tutulong lang po kayo, sana po ay lubos-lubosin nyo na po para makakon po naman po sa akin po na nagbabagi po ng mga ganitong orasyon. Pakiusap ko lang po sa inyo kung ayaw nyo pong ano po yung video ko, i-ikon nyo lang po. At isang pakiusap ko na rin po, patapusin nyo muna yung video, huwag mo yung skip. Pakinggan nyo muna ang lahat ang aking ibig sabihin sa pagtuturo sa spiritual na mga orasyon. Sana po ay pakiintindihan nyo na po. Ayun na pong balang masga sa aking masgan nyo na lang po ako kung nagsasabi ako ng totoo, hindi. Kaya ang binabagi ko po dito ay mga totoong orasyon na galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na aking pinapakaloob. Minana ko pa yung mga ganyan na libreta na isinishare ko po sa inyo para matuto po kayong maggamot at ma-share nyo sa iba na bagay nyo rin po sa mga apo nyo, mga anak nyo para hindi na po kayo lalayo na magkuhan. Sana po kanyo na po, huwag nyong gayahin yung mga taong ganyan na nagko-comment, kabastusan na po yun. Kaya ginagawa ko na lang po, Nakukon po ako, pinababa ko na yung kwan ko. Parang sinadjust ko po na po na sa Diyos na po ang bahala.
At ang paalala ko lang po sa inyo, isang bilis lang po na mabanggitin ko po ito. Yung mga orasyon na binabagi ko po, huwag niyo pong subukan na paglaruan po. Kasi ang ibig sabihin po na pag pinaglaruan mo yan ay mabubusong ka. Ang ibig sabihin ng busong ay kung di ka magkakasakit, buong pamilya po ang magsagkasakit niyan. Kahit sinong sabihin nyo, pag ang binabagi mong mga orasyon ay tunay na buhay na buhay, ay ang magkukonsa nyo ang espiritong nagagabay doon sa binabagi kong mga orasyon, ang magkakaparusa sa inyo at Diyos Ama sa langit. Sana po mag-like and share and pakipindot na rin po ang subscriber. Sana po ingatan nyo mo yung mga ibinabay kong mga orasyon at sana po ay manatiling makumbaba sa isa't isa, magbigay, mamahalan about isa sa ating mga Diyos. At sana po sa taong nananawagan po, sa mga taong gumagawa ng ganun, sana po ay pagkakaluban po kayo ng Diyos ng marami pang taon na mahabang buhay na kuwan. At Diyos na po ang bahala sa inyo na mag-uusga sa inyong ginawang kabutihan. Salamat po sa mga taong hindi marunong tumingin sa pinanggalingan. Sana po naintindihan niyo po ang ibig ko sabihin. Salamat po sa mga nag-like, nag-share at nag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana manuhaan po nyo ang ibig sabihin at kayo na po ang bahala na magpasensya sa akin. Kasi gusto ko lang po ilabas po yung nasa puso ko na mayroon naman pong nag-comment na ganun ka. Dapat hindi na sila magko-comment ng ganun. Kung hindi sila, ayaw nilang kursunada po yung video, skip na lang po nila. Kaysa magko-comment pa sila, masakit sa kala nila nagbibiro-biro ka lang dito sa mga ginagawa na YouTube channel. Nagtuturo po ako dito para makatulong po sa inyo at matulungan po rin nyo ako. Maraming salamat po. At may share po ako sa inyo na para sa mga taong malapit sa akin, share ko po sa inyo. Sa ulo po, God sends me. God sends me. Sa dibdib po, God loves me. At sa dito po, sa pagganon po ay God created me. Binagi ko po sa inyo yung mga naniniwala lang po sa akin para matuto po kayo. Gawin nyo pong mantra sa araw-araw, pagkakising at sa pagtulog, pagkagising. Gawin nyo po. Ulitin ko po. God sends me. God loves me. God created me. Maraming salamat po. Sana po maunawaan po ninyo ang ating paliwanag ko. Subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa inyo na tatanawin ko pong utang na loob. Sa mga kababayan ko po na taga Pangasinan, malbalaga salamat sa si Kuya Amin. Kumun, makiluso naman yung lanang niya, abot ng yung YouTube channel ko. Ang ilara kumun, aligan ilaray, tutuon, ganit aray, tutuon. Gapoy, nagaon ng bulay na. Salamat sa si Kuya Amin na taga Pangasinan. Narito Kuya Amin yung taga Pangasinan. Mabay po, maraming salamat po. God loves, sends me. God loves me. God created me. Maraming salamat po. Mabay po.